Gandang gabi po mga friends. Pupunta tayo ulit sa aming simbahan. Dito po sa bayan ng Maldan, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Pero bago tayo tumuloy, ay huwag niyo munang kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Tayo ay magsisimbang gabi ulit. Tara! Welcome to my channel, Vlogsi TV. Nood na po! O ito mga friends, may mga namit akong mga kabataan. Ito sila. Yan, ang saya-saya nila oh. Nandito na naman tayo sa aming plaza simbahan. Tingnan nyo oh. Napakaraming tao. Halo-halo na po yan. May mga kabataan at matatanda. Dito sa may waiting shed, kita nyo? Maraming mga kabataan. Mas madami ngayon nagsisimba oh. Sapagkat huling araw ngayon ng simbang gabi, December 24, 2022. Bukas, kinaumagahan, December 25 na, saktong araw ng Pasko. Ito yung simbahan namin na pinakita ko na sa nakaraang vlog ko, okay? St. Thomas Aquinas Parish. Tara, pasok tayo sa loob. O ayan, nandito na tayo sa loob. Libutin natin para makita nyo gaano karaming tao ang nandito nagsisimba. Okay? Enjoy watching! O ayan, may mga gustong magpa-shoutout mga friends. Ayan sila oh. Tuloy pa tayo sa paglibot, okay? Daming nagsisimba oh. O ayan na, natapos na ang misa. Sabi ng pare, Merry Christmas! Okay, Merry Christmas po! Tapos ang misa, pasado alas 9 ng gabi po.
Ulitin ko ang pagbati ko. Merry Christmas po sa inyo mga friends. Uwian na. Uwi na rin tayo. Marikit ya Pasko. Maligayang Pasko. Merry Christmas. So ano na mga friends? Hanggang dito na lang tayo. Okay? Yung mga gustong magpa-shoutout, mag-comment na lang kayo sa ibaba ng vlog kong ito. Kapag nabasa ko, automatic na po yun. Isa-shoutout ko kayo sa susunod na vlog ko. Okay? So hanggang dito na lang po. Magpapalam na ako. Kita tayo next time. Importante, huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Merry Christmas po! Paalam na po!